'cause I'm a fool for your love. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video, tuturo ko lang sa inyo kung paano mag-wallpaper ng TikTok videos. So, syempre, punta tayo ngayon sa ating TikTok application. Ayan. And then, punta tayo video na gusto mong i-wallpaper. So, for example, ako, this one. Mamili lang ako. Ito. Ayan. And then, i-click nyo itong tatlong dot na to. Tapos, hanapin nyo yung like photo. Ayan. Tapos, meron dyang application na kailangan mong i-install para ma-download mo siya. So, install mo muna. Install. So, okay. Balik tayo dito sa video natin. Click ulit natin ito. Tapos, live photo. Ayan. And, automatic downloading siya. Tapos, pag okay na, ganito yung lalabas sa kanya. Ayan, loading live photo, ganyan. And, i-click natin itong apply. Tapos, set to desktop. Ayan, live photo successfully set. Char. Basta ayan, ang ganyan na siya. Taray, no? And ngayon, i-try naman natin kung mabilis siyang malobat. So, babalikan ko kayo after, halimbawa, 5 minutes. So, mga 12:28, babalikan ko kayo. And titingnan natin kung ilang percent ang matitira kahit ginagamit ko pa rin siya. So, ngayon, meron tayong 70%. And 12:28 na, and nabawasan lang siya ng 1%. So, kanina 70% siya. Ngayon, 69% na lang. So, ganyan lang po mag-live photo or mag-wallpaper ng live photo. So, hindi nakakasama dito yung sound guys or yung music. Yung mismong video lang talaga. So, kayong bahala kung anong video ang gusto nyong ilagay. Yung mga idol nyo, mga ganyan, depende sa inyo. Sana nagustuhan nyo. And that is all for today's video, Babs. Thank you so much for watching. Bye!